Test. Announcement? Ayun yung intention. Saka yung announcement. Saka, gusto yung announcement. Magandang hapon po mga kapatid. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Familia Bacchiano, Familia Salarila, Joaquin San Bernardo, Familia ni na Mac Velasco, para sa kaarawan ni na Benito Cruz, Tim Cyrus Tino, para sa espesyal na kahilingan ni na Emilien Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni na Eduardo Giros, Familia Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Familia ni na Amelia Baby Julian, Elian Micael de Jesus, Mary Ann Soliman, Ayramay Dalay, Marisol Mangio, Lencio San Pedro, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nora Simbul, Alas Simbul, Rumencio Simbul, Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Teglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Remigio Pangan, Roseler Tolentino, para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Marian Ocampo, General Armado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Angelita Lakap, Herminia Pesaico, Melencio Sr. Bonifacio, Maria Nenia, Lourdes Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Antonio at Jacinto, Florencio David, Remedios Bernardo, Chris Pamparo, Teofilo, Poncian Pineda, Jason Estrabillo, Tony Dimandal, Arnold Palting, Cleotilde Gonzalez, at mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagilingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Lumuhod po tayo para sa Orasya Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawiing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan
at mapagkumbabang dumudulog sa inyo upang makatagpo at ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin ng pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang na gamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang aming lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karandaman. Itinaas namin ang mga nagdurusa. Makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at ipagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang huling araw, ang huling linggo ng Kwaresma, bago tayo pumasok sa mahal na araw or Semana Santa, Holy Week. Sa Ebanghelyo, maririnig natin kung paano niyakap ulit ni Jesus ang isang babaeng may malaking kasalanan, kung paano siya pinatawad ng Diyos, kung paano hindi siya hinusgahan ni Jesus. Sa mga pagkakataong naging mapanghusga tayo sa ating kapwa, sa mga pagkakataong hindi natin napatawad ang ating mga sarili dahil sa mga pagkukulang at pagkakamaling ating nagawa sa nakaraan. Hingin natin ang awa at habag ng Diyos upang tayo maging karapat-dapat makisalo sa piging ng ating Panginoon. Tayong lahat, ako'y nagkukumpisal. Diyos, mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng Diyos at ihatid nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nakikipagkasundo sa sangkatauhan sa pamagitan ng iyong salita. Sa masigasig na pagsamba at matibay na pagsampalataya, ang sambayan ng Kristiyano ay makadulog nawang masaya sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagkabuhay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang sinasabi ng Panginoon na siyang gumawa ng landas upang may maraanan sa gitna ng dagat. Sa kapangyarihan niya ay kanyang nilupig ang malaking hukbo. Nilipol niya ang kanilang mga kabayo at ang mga karwahe winasak. Sila'y nangabuwal at di na nakabangon.
parang isang ilaw na namatay ang ningas. Ito ang sabi niya, ang mga nangyari nung unang panahon, ilibing sa limot, limutin na ngayon. Narito at masdan, ang nagawa ko'y isang bagong bagay na hanggang sa ngayoy di mo namamasdan. Ako'y magbubukas ng isang landasin sa gitna ng ilang, maging ang disyerto ay patutubigan. Ako'y igagalang niyong mga hayop na pawang mailap, gaya ng avestruz at ng asong gubat. Ang dahilan nito, sa disyerto ako'y nagpabukal ng saganang tubig para may mainom ang aking hinirang. Sila'y nilalangko at aking hinirang upang ako'y kanilang papurihan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang ating pong tugon, gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Nang lingapin tayo ng Diyos at sa Siyon ay ibalik, ang nangyaring kasaysay ay parang isang panaginip. Lahat tayo ay natuwa, masasayang nagsiawit. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid, ang ginawa ng Diyos nila ay dakila, anong likit. Dakila ngang masasabi, pambihira ang ginawa, kaya naman kami ngayon, kagalakay di kawasa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Kung paanong inuulan ay yaong mga tuyong batis, sa sariling bayan namin kami poon ay ibalik. Silang mga nagbubukid na nagtanim na may luha, bayaan mo na mag-aning masasayat natutuwa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Yaong mga nagsihayong dalay binhit na nanangis, ay aawit na may galak, dalay ani pagbalik. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, inari kong kalugihan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay pinalagay kong walang kabuluhan, makamtan ko lamang si Kristo at lubos na makaisa sa Kanya. Hindi ko nahangad na maging tuwid sa pamamagitan ng kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon ay kaloob ng Diyos, batay sa pananampalataya. Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng Kanyang pagkabuhay na magmuli, makihati sa Kanyang mga hirap, at matulad sa Kanya, pati sa Kanyang kamatayan, sa pag-asang ako may muling bubuhayin. Hindi sa nakamtan ko na ang mga bagay na ito, hindi rin sa ako'y ganap na, ngunit sinisikap kong maisakatuparan ang layunin ni Kristo Jesus nang tawagin niya ako. Mga kapatid, hindi ko ipinalalagay na natupad ko na ang mga bagay na ito. Ang ginagawa ko ngayon, nililimot ang nakaraan at sinisikap na makamtan ang nasa hinaharap. Nagpapatuloy nga ako tungo sa hangganan upang kamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang buhay na hahantong sa langit. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita.
pong lahat, magsisi tayong mataos, halinang magbalik loob sa mapagpatawad na Diyos. Sa Kanya tayo'y dumulog at manumbalik na lubos. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinaumagahay, nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga pariseyo ang isang babaeng nahuli sa pakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo? Tinanong nila ito upang subukin siya. Nang siya'y maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng katatanong si Jesus, kaya't sila'y tiningnan niya at sinabi ang ganito, Sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tiningnan siya ni Jesus at tinanong, Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo? Wala po, Ginoo, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, Hindi rin kita parurusahan. Umayo ka at huwag nang magkasala. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Gandang hapon po sa inyong lahat. Nandito na naman ako sa harapan nyo, so alam nyo na ibig sabihin yan. Medyo may sumpong na naman ang ating parish priest. Nang hindi pa uso ang mga camera sa cellphone, binibilang natin ang mga shots. Siguro yung mga millennials ngayon, di na ho nila alam yung gumagamit pa ng film kapag mag-picture ka. May 12 shots, 24 shots, 36 shots. So, binibilang mo yung kada shot mo. Kailangan well-organized, manicured yung mga shots. Kasi kung hindi, sayang naman yung film. Ngayon, dahil bawat cellphone may camera, sige, kuha ka na lang ng kuha, shot ka na lang ng shot. Kahit bad shot yan, sige lang, pwede mo namang i-delete. Kanya nga ho, ngayon, pwede kang maging mag-aksaya ng picture kahit anong gusto mong kuhanan. Sa mga kapatid ko, meron ho akong kapatid na napaka-arte niya kapag siya ang magpipicture. Halimbawa, pipicturean niya ako.
Palagi niya sasabihin, huwag kang yuyuko, kuya. Nagiging dalawa yung baba mo eh. Tumingala ka ng konti para isa lang yung baba mo. O, mag-side ka ng konti sa kaliwa, nandyan yung angulo mo. Talagang gusto niya good shot parati yung shot niya. Naku, teka lang, ayusin ko muna. May nakaharang sa likod. Talagang pakasaliseno rin shot na. Gusto ko naman yun kasi kapag kinuhanan ka niya, talagang maganda ang lilitaw. Yung isa namang kapatid ko, yung medyo pilyo, ang gustong-gusto niyang kuhanan mga candid, mga stolen shots. Yung talagang maghihintay siya ng pagkakataon na nakanganga ka, tsaka kanya kukuhanan. Kung tumatawa ka, pag litaw na yung utak mo sa tawa mo, ayan, kukuhanan ka niya. Tapos ipapakita pa niya sa iyo para lalo kang pahiya to add insult to injury. Kanya nga ho, sa Ebanghelyo ngayon, parang ganyan. May dalawang klaseng photographer. Yung photographers na mahilig sa stolen shot at saka photographer na mahilig sa good shot. Yung mga mahilig sa stolen shot, talagang hinihintay nila yung pinakapangit na anggulo mo, pinakapangit na posisyon or kuha, sila yung mga Pariseo. At naaktuhan nila itong babaeng nahuli sa pakikiapid, na stolen shot siya. Aha, nakikiapid ka. Click. Ayun, nahuli siya sa pinakapangit na anggulo niya. At para lalo siyang mapahiya, dinala siya sa harap ni Jesus, ng mga tao sa templo. Buti na lang, ang ating Panginoon hindi mahilig sa stolen shot, sa bad shot. Ang ating Panginoon ay mahilig sa good shot. Maghihintay at maghihintay siya ng tamang pagkakataon para makuhanan kanya sa pinakamaganda mong anggulo. Yan daw ang sinyales kung bakit yumuko pa siya at parang naghihintay at nagsusulat sa lupa. Samantalang ito namang mga Pariseo at Skriba ay talagang atat na atat ng husgahan itong babae na nahuli sa pakikiapid. Ito ang unang good news na ibinibigay sa atin ng Ebanghelyong ito. In this passage, we are reminded that we have a God who does not immediately condemn. We have a God who does not swiftly judge. It's a good news for us. Bakit? Kasi meron tayong Diyos na hihintayin at hihintayin niyang lumitaw yung pinakamagandang anggulo mo bago kanya i-click. Kanya nga ho, tayo gusto natin yung mga nagpipicture na, ako ho pala, personally, ako gusto ko yung, okay, picture, 1, 2, 3, say cheese, tsaka kangingiti, pipicturean ka nila. Makakapaghanda ka. Ako ho, ayaw ko yung, okay, picture, okay, tapos na. Tapos na. Ba't di ka nagbilang? Kasi ayaw natin na nai-stolen shot tayo. Ang Diyos, ganyan. Bibigyan kanya ng pagkakataong ipakita mo ang pinakamaganda mong smile. Yung dimple mo sa noo. Para maipakita mo. Your best angle. Ayan. Angulo ka pa. Kung meron ka man. Okay. Of course, God is a Father, a loving Father. Kaya hihintayin at hihintayin niya tayo para maipakita natin ang ating magandang anggulo. Hindi siya yung tipong, hipokrito ka, click. Ayan, nakuhanan ka na. Magnanakaw ka, click. Ayan. Self-righteous ka, click. Tapos, hindi. Ang Diyos ay parang, ba't ganyan naman yung smile mo? I-relax mo naman ng konti yung cheek mo para maging natural ang smile mo. Ayan, say cheese. Click. This is the good news for us. We have a God who gives us time
who gives us time to repent, to be sorry for our sins. That's the first reminder. The second reminder, sabi ni Jesus sa babae, wala bang humusga sa'yo? Wala po. Buti na lang. At least kahit papano, honest yung mga Skriba at Pariseo, walang bumato sa kanila, sa babae. Kasi they are honest enough to admit that they have their own flaws. Dahil sabi ni Jesus, sino man ang walang kasalanan, siya ang unang bumato. At least they were honest enough to admit that they are not perfect also. They share the same sinfulness. Di nga lang sila naaktuhan. Di lang sila nahuli. Pero baka nga mas grabe pa yung kasalanan nila. O, nasabi ni Jesus, o sige, walang nagparusa sa'yo, hindi rin kita parurusahan. Go, sin no more. This is in line, this is in harmony with what the Apostle Paul is telling us in the second reading. Sabi niya, wag nyo nang babalikan yung masasamang ginawa nyo sa nakaraan. Look forward. Look forward. Para bang pinapaalala sa atin na sino ba sa atin ang walang nagawang pagkukulang sa nakaraan? Lahat naman tayo meron. Hanapin kayong kapangpangan. Pare-parehas tamo mo, kingakbak ng udas. We all have our own flaws. But, nga naning Ginoo, sin no more, move on. Do you have what it takes to forgive yourself? Sa mga pagkakamaling nagawa mo sa nakaraan, the Lord is telling you, forgive yourself. Move on. There's no point always looking back, burdened by our guilt sa mga nagawa nating pagkukulang sa nakaraan. Kanya nga ho, ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagkukumpisal, di ho ba? The church is giving us an opportunity to be sorry for our sins and move on. Of course, we have to pay. We have to do penance for these sins. We have to do some kind of a repair sa mga nagawa nating damages because of these sins. But we are still exhorted to move on. Kanya nga, ayan ang pangalawang paalala sa atin. God is forgiving. We should also be towards others. God is forgiving. We should also be towards ourselves. This is the kind of God we adore. A God who does not condemn. A God who does not immediately judge us. Sabi ho ng isang spiritual writer, we become like the God we adore. Nagiging katulad natin ng Diyos na ating sinasamba. Kung ang sinasamba nating Diyos ay Diyos na mapanghusga, you will become judgmental. Pero kung ang sinasamba mong Diyos, ang pinapaniwalaan mong Diyos ay Diyos na mapagpatawad, you should be likewise. In the end, sabi ni San Agustin, walang santong walang nakaraan. At wala rin namang makasalanan na walang hinaharap. May pag-asa pa tayo magbago. Sa oras na ito, nagsusulat si Jesus sa lupa, waiting for our best shot. Amen. Let us ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa isang Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, ng lahat ng nakikita at di nakikita. Sumasampalataya ako sa iisang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, sumilang sa Ama bago pa nagkapanahon, Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag, Diyos na totoo buhat sa Diyos na totoo, sumilang at hindi ginawa, kaisa ng Ama sa pagka-Diyos, at sa pamamagitan niya ay ginawa ng lahat. Dahil sa ating pawang mga tao, at dahil sa ating kaligtasan,
Siya ay nanaog buhat sa kalangitan. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo kay Mariang Birhen at naging tao. Ipinako sa krus dahil sa atin. Nagpakasakit sa hatol ni Poncio Pilato, namatay at inilibing. Muli siyang nabuhay sa ikatlong araw ayon sa banal na kasulatan. Umakyat sa kalangitan at lumuklok sa kanan ng Amang may kapal. Paririto siyang muli na may dakilang kapangyarihan upang hukuman ang mga buhay at ng mga namatay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, Panginoon at nagbibigay buhay na nanggaling sa Ama at sa Anak. Sinasamba siya at pinararangalan kaisa ng Ama at Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Sumasampalataya ako sa iisang banal na simbahang katolika at apostolika. Gayon din sa isang binyag sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at hinihintay ko ang muling pagkabuhay ng nangamatay at mga buhay ng walang hanggan. Amen. Habang papalapit na ang mga mahal na araw, dumudulog kami sa iyo, Ama, na panatiliin mo ang iyong pagkahabag sa amin upang tuluyan kaming makasapit sa pagbabagong buhay na aming hinahangad at maging marapat na tumanggap ng grasya ng muling pagkabuhay ng iyong anak. Tayo'y manalangin, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po natin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Maipahayag nawa ng mga mamumuno sa simbahan ang mabuting balita ng may tapang sa gitna ng realidad na pagkamuhi, pagsisinungaling at pag-uusig. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Maisulong nawa ng mga namumuno sa pamayanan ng may lakas ng loob ang hustisya para sa mahihirap, moralidad at pagtatanggol sa dignidad ng buhay ng bawat mamamayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Akayin nawa ng mga tatayong saksi at mga katekista ang mga bibinyagan tungo sa landas na Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa pamamagitan ng mahal na pagpapasakasakit ni Kristo, magtulungan nawa ang bawat binyagan na lumikha ng komunidad kung saan nagahari ang awa, pagkahabag at pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tanggapin mo nawa, Panginoon, sa buhay na walang hanggan ang mga kapatid naming yumao upang karangalan nila'y maging ganap. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, sa pamamagitan ng iyong salita, nailigtas ang babaeng nagkasala. Sa pamamagitan din ng iyong salitang si Jesus, iligtas mo kami sa kamatayan at tulutan mo kami ng bagong buhay na siyang pinagtagumpayan niya sa krus. Siyang nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Tumayo po tayo para sa pag-iinsenso. Manalangin kayo mga kapatid upang ating hain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakabinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami dumadalangin ang mga pinapagsaloob mo sa mga nilalaman ng pananampalatayang Kristiyano ay iyong gawing dalisay, pakundangan sa ipinagdiriwang na paghahaing ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka sakali mong kami bubuti, isinugo mo si Jesucristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay. Ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apit dukha ay kanyang damayan. Ngayon ang iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya ang kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan,
ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Oo nga't lahat tayo ay may bad shot na nakaraan. Pero ang ating Diyos ay hindi interesado sa mga bad shot, sa mga good shot lang. At matyaga siyang naghihintay sa ating mga good shots sa hinaharap. Puno ng pasasalamat. Dasalin natin ang panalangin itunuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo.
Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa iyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Hindi magkakaroon ng tunay na kapayapaan sa mundo at sa buhay natin kung puro bad shot ang ating pinapansin. Gusto niyong maging payapa? Mas pansinin ang good shot sa iyong kapwa at sarili. Sa masayang paraan, ibahagi natin sa bawat isa ang kapayapaan ni Kristo. Kapayapaan sa inyong lahat. Mga kapatid, ito ang ating Panginoong Hesu Kristo, ang awa at habag ng Diyos na nagkatawang tao. Mapalad tayo, tayong inaanyayahan niya sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan at dugo ni Kristo, ihatid nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakikinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay mapabilang nawang lagi sa mga kaanib niya na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsigaw po muna tayo para sa mga anunsyo. We shall have the last of our cluster stations of the cross, followed by the celebration of the Holy Eucharist on Friday, April 8 at Cluster Phase 1A with the Lectors Commentators Guild and the Companions of St. Jude as support organizations. The schedule is as follows: 4:45 p.m. Holy Rosary, 5 p.m. Stations of the Cross, 6:30 p.m. Holy Mass. Let us join the Cluster 1A community in the observance of these Lenten activities. The Chrism Mass, or Mass of the Holy Oils, will take place on April 9, Saturday, at 8:30 in the morning at the Metropolitan Cathedral of San Fernando. We are now very close to the highlights of our Lenten season as we usher in the Holy Week with our celebration of Palm Sunday on April 10 as follows: 6:30 a.m. solemn blessing of palms at the church patio, followed by a procession of palms at the quadrangle. 7:30 a.m. solemn high mass. 9:30 a.m. and 5 p.m. Holy Mass with blessing of palms. Due to the ongoing pandemic, there will be no face-to-face confessions, but instead, all Masses on Palm Sunday shall have a general absolution with penance. We encourage our parish community to come in red for this solemn celebration of Palm Sunday. From Holy Monday to Holy Wednesday, our activities will be held in the church, starting with the Holy Rosary at 5 in the afternoon, followed by the Stations of the Cross at 5:15. The celebration of the Holy Eucharist will be at the usual time of 6:30 in the evening with Lenten reflection. Please be informed that effective on Easter Sunday, April 17, that the parish shall resume the 6:30 Sunday evening Mass, thus 4 Masses on Sundays at 7:30 and 9:30 in the morning, 5 in the afternoon, and 6:30 in the evening. Other details of our Lenten activities, as necessary, will be announced in our Masses. Thank you. Magsitayo po ang lahat. Our Lord Jesus presents to us a God who does not immediately condemn, a God who is patient enough to wait for our best pose, our best shot. We should also be patient with ourselves and with others. He presents to us a God who forgives. We should also forgive ourselves and others. Sumainyo ang Panginoon. Sumaiyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo at hilingin ang pagpapala ng Diyos. Ang Diyos amang maawain na nagkakaloob sa inyo ng anak niyang nagpakasakit bilang huwaran ng pag-ibig at pagpapatawad ay siya nawang magbasbas sa inyong lahat, pakundangan sa paglilingkod ninyo sa Kanya at sa kapwa, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay natapos na. Humayo kayo, maging mukha ng pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos. Salamat sa Diyos.